Ngayon ito mga kabagsik. So kung napunta ka rin pa nito, natay sudan kayo ron na pasayan, init pa kayo. Oy! Amit kayo! Aso-aso pa. Pasayan. Lamig kayo sa baw. Niya po tayo kuhan. Paksiw karon ng tulingan. Doon ni ka klase yung paksiw karon. Tulingan. Sa Bisaya, aloy. Kiri gabot na ni gabot. Gabot. Hindi ka na subas patag. O di ako paborito ng mga kapag 6. Ika na season. No? Ika na season. Lato. Tompok ramay season. Tag-gis lang tompok. Hinapit pa ko dito ganina ko. Naagi mo siyang nanay. Parang nanay season ito. Ito kabagsik. May kanin na to. Amis. Matutungod sa tulog sa dumayo. Pero kalimti ha. Bagsik sa dunikop. Nag-iisa lang, walain. Hindi ka ni subas kagang. Hindi ko pa nga niluntang. Hindi ko pinito ba? Hindi tayo. Sarap. Tahan mo na ako ng pichay. May pichay. Pasayan. Kami kayo ulang pasayan. Pati yung sabaw namin. Presko kung ganyan. Ito ni paborito ni pagsirit. Mapit mo dito si Bekle. Muna mo sudah fermented itu. Sampagisan po. Sarap. Aksyon na tuloy yan, lamig kayong ulot. Mangko man dito sa ito ah. So sorry ka mangko man. Sampagita. Nito, makapagsik. Dito mo dito sa balay kay kami pa dito ka lang. Naikabot ko.
May unod. Basta paksyon lang, may ayaw. Isang bakaw ng kanon. At alam niya. Kaya nila diretso na niya panapon. Happy Valentine's para sa mga naghahanapan ng wanted ngayon ba? Wanted din si Bagsik. Puntahan niyo sa balay ni Bagsik. Itap sa Bagsik karon. Walang Valentina si Bagsik. Nakapon ninyo sa Donikop sa torneo La Toria ba? Walang Valentina ka? Walang ka Valentina. Joke lang. Kasi nagreklamo yung may bahay. Nagreklamo yung may bahay. Walang Valentina. Yung gusto niya lang. Walang Valentina. Walang Valentina. Si Bagsik walang Valentina ngayon. Kasi nandito lang sa loob ng bahay. Hindi makalabas eh. Bagsik sa Donikop. Ayaw kalimti ha. May lain. Bagsik. Isa na may Bagsik. May lain. Ipasok niyo sa loob ng bahay niyo. Si Bagsik. Idikit ba? Yes, ang nanay sa season. Nangita mo nag-Valentino karon. Eh, araw ng mga poso karon. Nay, hanap lang. Suportahan kita. Habang maaga pa. Ngita ka na. Lato. Gikan sa season. Lami kayo. Pati yung pagsyon, tulingan, lamig kayo. Tabas na. Sa akong anak, i-apel po ninyo pagwan. Pagsunod sa inyong balay. Ang raping. Ako ng anak, ikatulo ulit ako na ako. Mayo mo na matapon. Butaan na siya. Ang mukbang niya, ang raping. Basta liwat to sa Bagsik sa Donikop. Ayun kalimti. Apel po ninyo sa inyong balay. Pagwan.
Kung mamigay mo mga hatag mo og jacket, apil ko hatag. Tagay ko. Nito. Puno po kanon. So, na si Bagsik ay may palinto. Dugang kanon ba? Pagkauban si Bagsik naman hindi ka nanlaw. Bagay pa dito si Bagsik. Pagmintin niya pa ng balay. Bagsik sa Dunisop. Sinsya na. Walang Valentina si Bagsik sa ron. Suko man ako. Suko man ako sa lingan ko. Hindi ko sa Bagsik Valentina. Huwag yung gayaan si Bagsik. Nito. Dami kayo pinito. Mangko na paksiw. Lami kayo.